Thank you for the good music. You love music, but there's no substitute for the preaching of the Word of God. Are you ready to rumble? Are you ready to listen to the Word of God? All right, let's all stand, please. Tayo pong lahat ay tumayo at balikan po natin yung ating uh, text sa book of John first John I should say first John chapter 2 let's, be, let's begin reading from verse number 12 down to verse number 17. are you there? are you there? So the Bible says in 1 John chapter 2 verse 12 I write unto you little, little children because your sins are forgiven you are his name uh, for his name's sake I write unto you fathers because you have known him that is from the beginning I write unto you young men because you have overcome the wicked one I write unto you little children because you have known the father I have written unto you, fathers, because ye have known him that is from the beginning. I have written unto you, young men, because ye are strong, and the word of God abideth in you, and ye have overcome the wicked. For all that is in the world, the lust of the flesh, the last of the eyes, and the pride of life. It is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the last thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. Tayo po isang sandaling pumikit at manalangin dakilang Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami o Diyos at nagpapasalamat sa pagkakataong ito na muli na naman po kami makapag-aaral ng inyong mga banalang salita at ang dalangin ko ay patuloy po itong palaguin sa puso sasipan ng bawat isa po sa amin. Kayo po, Panginoon Diyos, ang magsalita sa kalagitan po namin. Uh, gamitin mo lang po ang bibig ng likod at abutin mo po ang pangangailangan ng inyong mga at sa umagang ito. God, alam mo po ang aming puso, alam mo po ang aming desire. Please, uh, kayo po ang patuloy na muna sa bawat isa. Patuloy mo po kami bigyan ng ma maayos na internet connection, maayos na sound system at patuloy pong pagpalain ng mga salita ng mga hiyag sa umagang ito sa puso't isipan ng bawat mga kapag Tulungan niyo po kami, O Diyos, na anumang matatanggap at maunawangan po namin mula sa mga salita ay maisa sa buhay po namin. Pagpalain mo po ang aming pastor, Pastor Hills, sampu po ng membro ng kanyang taanan, and the church, the BBC family as a whole. Patuloy niyo po pong pagpalain ng bawat preachers at lahat ng mga gagawa sa pagkakatawang ito. Abutin mo po ang pangangailangan ng mga tao na sa pagligid po namin sa kanya po namin areas of responsibility. Okay, salamat po Panginoon, ibinabalik po namin ang kapurihan, ang kalhuwalatian po sa inyo at patawad muli sa bawat pagkakasala at pagkukulang po namin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Please be seated in the presence of God. Marinig na kayo. I stop talking while I'm talking. Subukan niyo lang. Have a good listening attitude this morning. Um, uh -huh. eh, Iko-connect natin sa ating team yung ating uh, pag-aaralan. Ah, uh -huh. So, tulad na sabi ko kanina, nabigay ko na sa inyo yung background ng, ng book na ito, ng letter na ito, na ang emphasis ay about love. You know, because John, the Apostle, is also John the Beloved. John the Beloved. Sabi ko nga kanina, it's 51 times na binanggit yung salita na yan. Na iniintudos ni John, na ang Panginoong Hesukristo ay nasa kanya yung totoong pag-ibig. At ang nagpapatotoo na to ay si John, the eyewitness of the life of the Lord Jesus Christ. From his ministry hanggang sa kanyang uh, death, resurrection hanggang sa kanyang resurrection hanggang sa kanyang ascension. No? Kaya ang purpose niya ay, ay uh, i-assure, bigyan ng assurance at uh, confidence yung mga anak ng Diyos sa kanilang pananampalataya uh, uh, para sila ay manatili, uh, tumibay at manatili sa pananampalatayang ito. Uh, tulad ng pananatili at uh, pagpapatibay ng pananampalataya ni John. Uh, so yan na ang kanyang exhortation sa atin. Let's learn from John's exhortation or encouragement para sa ating mga mananampalataya na nandito ngayon sa North Caloocan Mission. Diretso na tayo. Sa, ta sa text na binasa natin, makikita natin dyan. No? Uh, kung paanong si John ay uh, kumakausap o ang kinakausap niya is uh, the believers of all ages. Sa kanyang pasimula na binasa natin sa verse 12. Sabi niyan, I write unto you little children because your sins are forgiven you your sins are forgiven you for his name's sake no so ang gusto kong ipunto dito no at gusto kong makita natin dito yung punto ni John that we need to level up you need to level up to your level ito. Ah, uh, ito ang ito, ito itong uh, unawain natin. sinasabi ko, kinakailangan nating mag-level up dun sa dapat nating level. Kasi uh, aminin naman, man natin o hindi, minsan yung dapat nakalagayan natin, yung level natin dapat ngayon ay hindi wala tayo doon. Mas mababa tayo sa level na yon. So we need to level up your level because you cannot level up if, if you were not you were not leveled to your level no of course you cannot level up uh, so let's level up first to your level let's level up first to our level I hope you're listening no At kung niyo, yung little children dyan sa verse 12 is about Christian converts. Kaya ang kausap niya, yung mga mananampalataya, mga Kristiyano, mga believers. Hindi yung mga bata. Yung mga... Kasi si John, siguro, dahil lang may niya, uh, siya ay uh, older, uh, men, older man na. Oh, siya yung pinakamatanda ng apostles, siya na nabubuhay. At nagsusulat siya sa mga converts, sa mga Kristiyano. No, kaya inadres niya itong my little children. No? Mga anak sa pananampalataya. Mga kapatid. No? si John ina-address niya yung kanyang yung mga Kristiyano nung araw na sinusulatan nila na na uh, mga anak little children pertaining to the brethren to the Christians back in those days and even to the Christians today. So the first thing na gusto kong makita natin dito is you must level up to the level of a forgiven person. Ulitin ko. Level up to the level to the level of a forgiven person. Sabi diyan, I write unto you little children because your sins are forgiven you for His name's sake. Unawain natin. Na bakit sinabing bakit sinabi kong level up to the level of forgiven person? Because a forgiven person is a saved person. Yung pinatawad sa kasalanan ay siya yung uh, siya yung iniligtas ng Panginoon sa tiyak na kapahamakan sa impyerno. And a saved person is a person who has a changed life. Yung taong ligtas, sa yung kristyano, sa yung tao na mayroong pagbabago o may binagong buhay. If any man be in Christ, he is a new creature. All things, all things are passed away. Behold, all things are become new. I hope you're listening. Don't live a life like an un unbelievers. Are you listening? Huwag kang mabuhay na parang walang pananampalataya because unbelievers e, hindi pa siya pumunta, hindi pa siya napunta doon sa, sa panahon ng kanyang repentance. Hindi pa siya nag-change mind towards the Lord Jesus Christ. Wala pa siya doon eh. No? Let's level up to the level of a forgiven person. Ma-realize natin na tayo ay pinatawad na ng Panginoon. Just was talking to the same people here. And he wants them to realize that they were already forgiven. That's why they need to uh, level up. They need to level up to the level of a forgiven person. Amen. Amen. Alam ba, the good thing about John's writing, this, this book, this letter. Eh, See, si John ay gumamit ng mga illustrations. to illustrate or to de demonstrate a clear message from a contrast subject matter. So, uh, gumamit siya ng illustration para ikumpara yung isang bagay, isang subject matter na contrast. At uh, pinapakita niya yung liwanag ng, sa, sa, liwanag ng salita ng Diyos, yung mensahe. I hope you're listening. Kaya nga tignan nyo, pag binalik natin sa, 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 sa chapter 1 verse 5, tignan, balikan nyo lang, ito naman ang pinag-uusapan natin, 1 John. Sa chapter 1 verse 5, sabi dyan, This then is the message which we have heard of Him in declared unto you that God is light. And in Him is no darkness at all wala na talagang tiyansa ang kadiliman sa buhay ng mga mananampalataya na nasa liwanag ng Diyos. If we say that we have fellowship with Him and walk in darkness, kung sinasabi natin meron tayong pagpunya, magpag-fellowship sa Kanya, at tayo lumalakad pa rin sa kadiliman, sabi niya, we lie and do not the truth. Tayo ay nagsisinungaling at wala sa atin ang katotohanan. But if we walk in the light and he is in the light as he is in the light, we have fellowship one with another and the blood of Jesus Christ, his son cleanses us from all sins. Don't forget that we are we were forgiven persons. We were forgiven people. Amen. No, So let's level up to the level of a forgiven person. No, Tulad ng pagbibigay contrast o pagpapaliwanag niyan sa contrast ng light and darkness. Sabi niyan, wala na dapat puwang sa atin ang kadiliman. Dapat maliwanag yung buhay natin. Ang buhay natin ay nasa liwanag na ng Diyos. Never live a life that is in darkness. I hope, you're li uh, nakikinig po tayo. As a forgiven person, we ought to live in the light of God. It's no longer appropriate for us to live in darkness. Amen. Kung kaya naman tayo ay sinungaling noon dahil tayo ay nasa kadaliman pa. Di ba, no? Sino yung dating sinungaling? Taas ang kamay. Ayaw nyo pang aminin. pare para sa mga tayong sinungaling. Sige na. Ayaw nyo aminin eh. Yung iba sa inyo eh. Ha? Ha? Sabi ng Bible, pag sinasabi natin hindi, hindi tayo sinungaling, nadoble na, na yung pagiging sinungaling natin. Kung kaya tayo nagsisinungaling before, dahil anak tayo ng sinungaling, at uh, tayo ay nasa kadiliman pa. Pero ngayon ay nasa anak na tayo ng Diyos, tinawag tayong kristyano, tagasunod ni Kristo, dapat yung liwanag ng Diyos ay nasa buhay na ng bawat mana ng kung kaya tayo punong-puno ng bisyo noon dahil tayo ay nasa kadiliman pa. Kaya kaadik sa lahat ng kaadikan dahil nasa kadiliman pa. Kaya kaadik sa alak. Kaya kaadik sa sigarilyo. Kaya kaadik sa sugal. Dahil ikaw ay nasa kadiliman pa before. Eh baka naman hanggang ngayon. Kung hanggang ngayon may kaadikan ka pa rin, kapatid, gusto ko lang ipaalala sa iyo, anak ka na ng Diyos, anak ka na ng kaliwanagan. O dapat wala nang puwang sa iyo ang buhay na nasa kadiliman. Kung may pagkaadik ka pa rin sa shabu ngayon, patakas-takas ka para mag-shabu lang, forget it. Gawain lang yan ng nasa kadiliman kung ikaw ay tatay at padaan-daan ka pa kay Pasing, forget it. Dawain lang yan ng nasa kadiliman. Ha? Di ba? Fathers? Husband? Huwag na, kalimutan mo na yan. Focus ka na sa, sa, pamilya mo. Huwag ka nang mag mag-sideline. Amen. Amen? Kung sa Panginoon tayo, sa Panginoon tayo, huwag na natin bibigyan ng puwang ang jamlo sa buhay natin. Huwag na tayong mamuhay pa sa kadiliman. Amen. Kalimutan mo na yung ML na yan. Sa, ulitin ko. Kalimutan mo na yung ML na yan. Sino hanggang ngayon nag-ML pa rin? kamay. Okay, tama? Nahihiya lang kayong tumaas, pero ang totoo nun, gawain yan ng nasa kadiliman. Alam mo yan. Ilang beses mo nang narinig na yung ML na yan ay, ay laro ng jablo na nasa cellphone mo o nasa sa computer. Pero hanggang ngayon, nagpapaloko ka pa rin. Ibig sabihin, anak, kung ginagawa mo pa rin yan, ikaw ay nadidimlan pa rin. Let me remind you, kung ikaw ay anak na ng Diyos, wala ka na dapat sa kadiliman. Right, Pastor, hindi naman po ako na ml Yung ano lang, yung parang ML lang. Pero games din siya na nasa cellphone ko. Pastor, hindi naman games, pero parang... Uh, cartoons lang na pinapanood ko palagi pag wala akong ginagawa. Kasalanan po ba yun? Ano mang bagay ang inuuna mo bukod sa Diyos ay kasalanan. And that is idolatry. Ang tanong ko, oh, kung ikaw ay Bible school student, nakapagsulat ka na ba ng maraming chapter o maraming text ng Bible mo? Kung ang inahabol mo lang sa Bible notes mo ay passing, 650 or 600 plus verses para lang makapasa kapatid. Sinasabi ko sa'yo, nagkakamali ka, meron kapang idol na inaalagaan sa cellphone mo. Kung yung paglaro mo na yan, mo na yan ng teleserye, isinulat mo ng Bible, palaga ko may 5,000, 6,000, 7,000 verses ka na ngayon. Eh, tatalunin ka ng hindi Bible school student. nagbaso siya ng Bible ngayon. Mas marami pa siyang nasulat sa'yo. Nakakaya yun. Hindi Bible school student, pero mas maraming naisulat na Bible kaysa sa'yo. Ha? Huh? Kapatid, let me remind you once again. Wala ka na dapat sa kadiliman. Don't live a life like living in darkness. Amen. Amen. Kung hanggang ngayon hindi mo ma-resist, pastor, talaga hindi ko mapigil. Lalo na pag nakaupo lang ako, wala kang ginagawa. Parang tinatawag ako ng cellphone ng nanay ko. Sige na, kuhanin mo yung cellphone ng nanay mo, maglaro ka na. Talagang kinukuha ko. Nakikipag-away pa ako sa nanay ko, pastor. Gusto ko talaga maglaro. Nagpapauto ko sa diablo na yan? Ha? Tapos pag wala na ako, kahit wala akong pera, pastor, parang yung pa ako talagang pinapalakad ako, tapos papunta talaga ako sa internet. Puhu yung pipiliin ko, pang pupuntahan ko yung hindi makikita nung nanay ko o nung mga kapatid ko. Yung sa kalibli ban para hindi nila ako makita. Ha? Kaya talagang fulfilled na fulfilled ko yung kalooban ng Diablo sa akin. Alam na alam ko, nasa kadiliman yung ginagawa po. Pero ginagawa ko pa rin, be saved this morning, anak. Amen. You need to get saved. Ginakailamang sumampalatay sa Panginoon para makalaya ka sa kadiliman na yan. Amen. I hope we're listening. Level up to the level of a forgiven person. Isipin lang natin mabuti, pinatawad na ako ng Diyos. Hindi ko nagawain to. Hindi na to gawain ng taong pinatawad ng Diyos. Tapos na ako sa stage na ito. Wala na ako sa buhay ng kadiliman. Dapat maliwanag yung buhay ko na nasa kaliwanagan. Liwanag ng Diyos. Nasa liwanag ng Diyos ang buhay ko. Amen. Lahat ng bagay na yan ay pamamaraan lamang ng Diyablo para ikaw ibalik sa kadiliman. Pero yayamang maliwanag sa'yo na ikaw ay pinatawad na ng Diyos. Bakit hindi ka lumakad sa liwanag? Anak, bakinig ka. You better listen before it's too late. Ha? Huh? Makinig. Alam mo na yung totoo eh. Hindi ka ba nagtataka? Narinig mo yung totoo pero you just try to deny it. But you cannot deny the truth. Ang totoo dun, you, you just ignore it. Ini-ignore mo lang siya. and Well, wala pa naman ako natatanggap na palo mula sa Diyos. Ha? Okay lang ako. Pero kapatid, nag-uumpisa ka na. Baka hindi mo na mapansin. Yung pag-umaga na nakatunganga ka, tapos wala ka namang iniisip, tapos nakatingin ka sa kawalan, tapos pag kinausap ka, ha? Nag-uumpisa na. Nag-uumpisa na yung madilim na buhay mo, anak. Ha? Wake up! You better wake up! Level up! I said level up! Level up to the level of a forgiven person! Pinatawad ka na ng Diyos sa kasalanan mo noon, kasalanan mo ngayon, at sa kasalanan mo pang inaarap. Ang gusto lang ng Diyos ay mamuhay tayo sa liwanag ng salita ng Diyos. Amen. Tama na yung katitiktok na yan. Iba sa inyo, hindi makaparin makaiwas, magtitiniktok. Ah, Sabi ko nga sa inyo, walang nagtitiniktok na nakamodus apparel eh. Pag nagtitiniktok, hindi bagay eh. You know? Pero subukan mo maghubad. In ka. If i-send mo sa multimedia in ka. Maraming magla-like dyan. No? Pero subukan mo mag mag magbato uh, ng talata sa Bible. Napansin mo ba? Kahit lang sa group natin eh. Subukan mo mag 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 send ng talata sa Bible. Ah, hindi niya pa nagbabasa, nababasa talaga, nagla-like na, nagha-heart na. Yung iba, walang pakialam. Hindi niya man lang inopen lang, pero hindi pinansin. No? Buto pa yung hindi nakabasa, at least nag-like. <laughs> Di ba, no? Walang appeal yung mga salita ng Diyos na ipinaplast natin dyan sa multimedia. Pero pagkalukuhan, ang daming like. Ang daming heart. Nakakaya naman kapatid na mas marami tayong exposure sa multimedia patungkol sa kalusuhan, sa tungkol sa kalokohan, pero wala naman nan lang tayong na-post na patungkol sa kabutihan. Kapatid, uh, our life is not a joke. Though uh, our God is a, uh, is a God of a sense of humor, masayahin ang Diyos. Iwa, gusto ng Diyos na maging masaya tayo sa buhay natin. Pero hindi lahat ng panahon. Nakalokohan ang pinag uusapan natin. May panahon ng pagbibiroan para maging masaya. Pero ang tanong ko lang, ilang beses mo nang pinagmalaki yung Diyos sa buhay mo, kapatid. Nakikita nga ba ng tao yung liwanag ng Diyos sa buhay mo, kapatid? Baka marami ka nang na-post or wills mo, pero wala ka pang na-post matungkol sa salvation ng katrabaho mo, patungkol na salvation ng, ka, ng kaklase mo, patungkol sa salvation ng mga kaibigan mo. Kapatid, ang mahalaga dito, yung ipagmalaki na na tayo ay kristyano at ang sinasabi natin, ang sinasalita natin ay salita ng Diyos na kailangan ng tao. Ang dami nating panahon sa kalokohan. Pero pagdating patungkol sa Diyos, tinatabla natin ang Diyos. Kaya nga pagdating sa pagsisimba pa lang, nahihirapan na tayo eh. Di ba? Pagpunta pa lang sa simbahan, umahaga pa lang. Nahihirapan na tayong bumangon eh. Magsisimba kaya ako o hindi? Uh, pwede naman siguro sa live na lang ako magsimba. Tagasan ka ba? Doon lang sa susunod na. Sa barangay 178. Barangay 179. Buti sa mansala kung nandun ka sa barangay 1 million eh. Eh, pero kung nandiyan ka naman sa barangay, tabi-tabi. Tapos mag-iisip ka pa, magla-live na lang ako. Kapatid, ang Sunday ay araw ng Diyos. Inilaan ng Diyos yung Sunday para sa Kanya. Bakit natin ginagamit sa ating pang sarili? Akala ko ba mahal mo ang Diyos? Nung nakaraan, pinataas mo kayo, sino nagmamahal siya, taas naman kayo lahat eh. Ay, itong sulat ni John, it's about love. Pag ko kayo, mahal niyo ba ang Diyos? Eh, sigurado ko, tataas ka rin na ng kamay eh. Pero bakit pagdating sa pa, tungkol sa Diyos, nilalas priority mo ang Diyos. Ha? Kala ka ko ba mas mahal mo ang Diyos? Ay, yun naman talaga ang dapat eh. Eh, command yun sa atin. Command ng Diyos yun sa atin that we need to love God above all. Pero nagpapahayag lang yun, na ang pag-ibig natin sa Diyos ay secondary lang dun sa talagang mahal natin. Kasi pinagpapalit natin yung covenant natin sa Diyos doon sa mas mahal natin. And mind you, pag inuna natin yung, yung ibang bagay kesa sa Diyos, that is idolatry. Yan ay parehas din lang na isang larawang inanyuan at iyong sinamba-samba at niluran. Right, that is idolatry. Amen. Pag may bagay kang inuna, bukod sa Diyos, that is idolatry. And God Hates idolatry. Saketan lang la buhong ko pero na nagugulet ako talaga pag kini kintata na God hates idolatry. God hates idolatrous people. That's why I, uh, sinasabi ko sa atin, let's level up to the level. of a forgiven person na dapat nare na natin na tayo ay pinatawad ng Diyos at niligtas ng Diyos at iniligay sa iglesia kung saan dapat tayo ay lumalago bilang anak ng Diyos. Tingnan mo ang kristyano kaya bahagyang lumalago. Ma mabagal ang growth kasi yung mga panahon na para sa Diyos hindi niya binibigay para sa Diyos. How often you pray? How often you talk to God in prayer? Huh? How often you open your Bible? Gaano dalas? binabasa yung Bible mo. Kapatid, alam ko, marami ka nang nabasa ang text sa cellphone mo. Lahat ng mga kachat mo, nireplyan mo na, marami ka nang na-I love you, marami ka nang na-I miss you. Pero yung text ng Biblia mo, wala ka pang nabasa kahit isa. Let's level up to the level of a forgiven person. Amen. just try to think of it. just try to realize. Pagbulayan natin, ay pinatawad na ako ng Diyos. Bakit? Ginagawa ko pa to. Dapat nasa simbahan ako ngayon, linggong linggo, dapat nasa Panginoon ako ngayon. Bakit inuuna ko Bakit inuuna ko to? Bakit nandito ako na dapat ang inuuna ko ngayon ay ang Diyos? Amen. Hindi yan na-realize ng mga tao. Akala nila mas mahalaga yung ginagawa nila kesa sa covenant nila sa Diyos. Kapatid, we need to level up. We need to grow. Level up to the level of a forgiven person. You were forgiven. We were forgiven. Dapat ma-realize natin yon. Pinatawad na tayo ng Diyos at mamuhay tayo na parang pinatawad na talaga ng Diyos. Ibig sabihin, mamuhay tayo ng matuwid ng may liwanag ng salita ng Diyos sa buhay natin. Huwag natin i-priority yung hindi naman priority. Ilagay natin sa top priority palagi ang Diyos saka natin isalansan yung mga priorities natin. Pero ang dapat pangunahin ay ang Diyos. He, he must be, He must have the preeminence in our lives. Dapat Siya ang pangunahin sa buhay natin. Huwag mong sabihin, mahal mo ang Diyos higit sa kanino man. Pero inuuna mo yung gusto mong gawin kesa sa gustong gawin sa'yo ng Diyos. I hope na unawaan po natin yung ating pinag-uusapan. No? Pag ang pagpunta sa church ay naging isyo, pag ang pag, uh, pagbabasa ng Bible, pananalangin, naging isyo, pag ang, ang pagbibigay ng ating tithes and offering ay naging isyo, kapatid, ibig sabihin, we're not growing yet. That's why I'm telling you, we need to level up to the level of a forgiven person. Pinatawad ka na ng Diyos. Amen. Pinatawad na tayo ng Diyos. Mamuhay tayo ng parang pinatawad na talaga ng Panginoon. Huwag tayong mamuhay ng parang nasa dati pa rin tayong kasalanan. Na parang walang nangyari. Batang matigas pa rin ang ulo, hindi sumusunod sa magulang. Batang wala pa rin pakialam sa church, magsimba, dili. Amen. Uunahin pa natin yung pagpunta kung saan-saan kaysa unahin natin yung sinumpaan natin sa Panginoon. It is our covenant to God. Or covenant with God. No? Ah, mahalaga yun. Di ba, Mayor Jane? Oh. Ah, mahalaga. Yung unahin natin ng Diyos, sigit kanino man. Amen. So level up. Level up. Level up. Let's bring our family to the next level and we can bring our family to the next level. Kung tayo mismo mga magulang ay hindi pa nagle-level, so dapat nating i-level. Paano natin mahatak itong anak natin para mag-level up? Kung nandito rin lang naman tayo, hatakan lang tayo ng hatakan sa level na parehas lang tayo ng ating anak. Kaya mo to, nakikipagdilahan sa akin. Yan yung, yung illustration na maliwanag. Pag naka-level ka lang dyan, makikipaghatakan lang talaga sa iyan. E puti kung mas malakas ka. Pero ganoon pa rin, nasa magka-level pa rin kayo kahit saan kayo pumunta. Punta sa sanglibutan, punta sa mall, punta sa, uh, sa outing, punta sa... Uh, kung saan-saan lang kayo dadalhin yan. Bakit magka-level lang kayo? Kaya magulang, we need to level up. Let's bring our family to the next level. thank you, sir. again, level up to your level. level up. To your level level up to the level of a forgiven person, and then the second thing. Sabine sa verse 13. I write unto you fathers. Now John is now talking to the fathers. I write unto you, fathers. Because you have known him that is from the beginning. So, the second thing is level up to the level of a father. John is stating a fact that a father knows God, a father knows God better than his children. Ulitin ko. Si si John ay nagsasabi ng isang katotohanan na ang mga tatay o ang tatay ay nakakaalam ng Diyos higit sa pagkakilala ng kanyang mga anak. I hope you're listening. So in other words, father or a parents should be knowledgeable about God. Dapat mas na, mas maalam ang tatay, mas maalam yung magulang patungkol sa Diyos kesa sa kanyang mga anak. Amen. Amen. So, level up to the level of a father. Ha? Kaya nga yung Diyos ay nag-uutos sa mga magulang, especially fathers, to teach our children. To teach our children to love God more than anybody else. Oh, more than anything else in this world. Tayong mga magulang ang kinukuman ng Diyos. Alam niyo ba yon, mga magulang? Tayo yung kinukuman ng Diyos na tayo yung dapat nagtuturo sa ating mga anak. Sa ating pamilya. Let's go back to the book of Deuteronomy chapter 6. A familiar passage in the book of Deuteronomy. Starting in verse 5. Sabi dyan ng Biblia in Deuteronomy chapter 6 verse 5, And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy might. Amen. And these words which I commanded this day, it is God na nagsasabi itong, command, itong mga salitang ito na inuutos ko sa iyo ngayon shall be in thine heart ay dapat nasa puso mo. Sinong kausap niya? Yung magulang, yung tatay. Yung mga tatay ang kinakausap ng Diyos sa pagkakataong ito. Kaya nga sabi niya sa verse 7, And thou shall teach them diligently. Merong kang pagsusumikap na pagtuturo sa iyong mga anak. Ano yung tuturo mo? Na mahalin nila ang Diyos ng higit sa buhay nila. And thou shalt teach them diligently unto thy children. Kakausapin mo sila patungkol dito. Ituturo mo ito sa iyong mga anak. Kailan? Kailan? and shall talk of them when thou in the house pag kayo'y nakaupo sa tahanan when thou walkest by the way pag kayo'y lumalakad kung saan man kayo pupunta and when thou is down kung kayo man ay nakahiga o kung kayo man ay babangon dapat patuloy nating tunuturo sa ating mga anak that they need to love God above all they need to, to ginakailangan nilang pagsumikapan sumikapan pag bulay-bulayan yung salita ng Diyos at isa buhay nila sa buhay nila sa buhay ng ating mga anak. The word diligently, it means, yung implication niya is inculcating. To inculcate. Alam mo yung inculcate? Yung pipilitin mong ibaon sa kanyang utak, sa utak ng ating mga anak na kinakailangan nilang unahin ang Diyos sa buhay nila higit sa lahat ng bagay fathers, parents, it's our responsibility to teach our children about God. Responsibility natin mga magulang na ituro sa ating mga anak ang patungkol sa Diyos, ang patungkol sa salita ng Diyos. Amen. That's why we need to grow first. Dapat tayo muna ang mag-level up. Tayo muna ang maunang lumago ahead sa ating mga anak. Amen. We must level up to the level of a father. Yung pagsinabing father, ang original biblical order niyan, yung kapanahunan nung, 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 nung uh, ni Abraham pa. Alam mo ba, si ang Diyos ay kinumend niya Si, si, si Abraham, during those time, naalala ko yung sabi ni Pastor Hill nung nakaraan, that a growing Christian has the capability to handle responsibility. So yung lumalagong Kristiyano, yung lumalagong magulang, ay merong kapabilidad na i-handle ang kanyang responsibilidad. A growing question has the capability to handle responsibility. Keep in mind fathers, keep in mind parents that we are accountable to our responsibility. May pananagutan tayo sa responsibilidad na ipinagtiwala sa atin ng Diyos. If we don't teach our children, kung hindi natin tuturuan 'yong ating mga anak, kung hindi natin ituturo sa ating mga anak yung salita ng Diyos, may ibang magtuturo sa kanila. At ang masakit yung magtuturo sa kanila, i-eliminate nila ang Diyos sa kanilang isipan. Yung magtuturo sa ating mga anak, ihiwalay nila yung salita ng Diyos. Ihiwalay nila ang Diyos sa kanilang isipan. That's why tayong mga magulang ang inuutusan ng anang ng Diyos na magturo sa ating mga anak. It is our responsibility to teach our children. Amen. Train up a child in the way he should go. And when he is old, he is old, he will not depart. From it. Pag hindi natin sila tinuruan, hindi natin sila train somebody will teach them somebody will train them. And before you know it, before you know it, adik na rin yan katulad ng pagkaadik mo before. Ha? Bago pa sila maadik, turuan mo na sila na hindi dapat maadik. Pero pag hindi mo na sila, wala tayong naituro sa kanila, tuturuan sila. Ha? Matututunan nila, pag hindi, wala silang natutunan sa atin sa bahay, may magtuturo sa kanila sa labas ng bahay at bago, ma, bago mo pa malaman, adik na sila sa drugs, adik na sila sa alak, adik na sila sa sigarilyo, adik na sila sa lahat ng kaadikan. Kailan ba na adik sa ML yung anak mo? Nung pinabayaan mo siyang mag-ML. Kailan ba na-addict sa TikTok yung anak mo nung pinapalakpakan mo siya habang nagtitiktok? Yung natutuwa ka pa sa kanya, comment mo pa siya. No? Bakit? Wala tayong itunuturo pa tungkol sa Diyos. Kaya pinababayaan natin sa kanina na sila ay matuto mula sa sanglibutan. Amen. Kailan ba yung na sa teleserye? Nung pinabayaan mo siyang manood ng manood ng teleserye. Kailan ba yung na sa barkada? Nung pinabayaan mo siya na pumunta ng pumunta sa barkada niya. Eh, pumunta na nga sa barkada. Winarningan mo, pag pumunta ka, lumabas ka ng bahay, palo ka. Eh, nakailang punta na, nakailang balik na, hindi mo naman pinapalo. O, oh, hindi siya naniniwala sa'yo. Kayang-kaya kanya. -kaya ka o, oh, kung papaluin mo man siya, kayang-kaya -kaya niya yan. Hanggat paulit-ulit siya sa ginagawa niya, kayang-kaya kayang, niya. Kaya dapat yung palo mo nagle-level up din. Kung dati-rati yung maliit lang naman, laki mo. Kung dati-rati dito lang tumatama sa puwet kasi may, may, may makapal na, na laman dyan eh. Ibaba-baba mo ng konti eh. Ah, Ibaba-baba mo ng konti Yung naglalamad dyan para makalala niyan, naku, pag ginawa ko ulit, latay na naman ako. Subukan mo lang. Huwag kayong maawa. Ah, yung minsan yung awa natin, yung pagmamahal natin, yung awa natin na pagma, pagkakamalan nating pagmamahal. Ang totoong nagmamahal sa anak ay dumidisiplina ng kanyang anak. Ha? Huh? Kailan ba yan na sa boyfriend o girlfriend niya? Nung pinabayaan mo siyang mag-girlfriend at mag-boyfriend. Tapos kung kailang tumandatan na, pipigilin mo ano ano Hindi eh, mo naman papipigil na adik na eh. Kaya nga ang pagtuturo mga mga mga, mga, anak makinig kayo. Kung makikinig lang kayo, na nakita ko kanina, natutuwa ako sa mga young people na umawit. Sabi ko, sino kaya sa mga young people na ito ang unang ikakasal sa church na ito? Eh, mga bata pa yun eh. Malayo pa ang lalakbay ng mga batang yan. Kailangan-kailangan po nila ng panalangin. Ha? Pero kung ito mga batang ito magpapatuloy lang sa tama, magpapatuloy lang sa katotohanan, minsan isang araw, i-arab sila na mapapangasawin nila sa altar na sila ay pure pa. Hindi yung praktisado na. I hope you're listening. Ah, maraming kabataan ngayon, practice-practice lang. Testing-testing lang. Ano kaya ang lasa noon? Matikman nga. Hmm. Bago sila na-addict sa milk tea na yan, nagsimula yan sa patikim-tikim. Di ba? Bago sila naging lesanggero, nagsimula yan sa pasyat-syat. shot lang. Bago yan na-addict sa sigarilyo, nag-umpisa lang yan sa isang pap, papapapapap pop, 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 pop lang yan. Kapatid, mga magulang, it is our responsibility to educate them about the Word of God. Amen. They need to learn from us, fathers. Amen. Bago pa sila kung saan-saan turuan na natin sila para hindi na sila maadik. Ha? Kung meron mang isang kaadikan, alam mo ba merong isang bagay sa Bible na ang pagiging adik ay hindi kasalanan? Isa lang. Isa lang. You want to know it? Open our Bible in the book of 1 Corinthians chapter 16. 1 Corinthians chapter 16 in verse 15. Are you there? Are you there? Wala, hindi pa nakikita. First Corinthians chapter 16 and verse 15, the Bible says, I beseech you, brethren. You know the house of Stephanas? Alam niyo ba? Kilala niyo ba yung pamilya ni Stephanas? That it is the first fruits of Achaia? Siya yung unang bunga sa Achaia sa Asia Minor? And sabi jan, and that they have addicted themselves to the ministry of what? The saints. Ibig sabihin, hindi masamang maadik kung ito'y patungkol sa ministry. Amen. Kung adik ka man, pumunta pa lagi sa simbahan. Minsan, pinapag, nakakansawa na tayo ng ating kapitbahay, lagi na lang kayo nasa simbahan. Baka lumagpas na kayo niyan sa langit. Di ba, rin ang lumagpas sa langit, at least pagka Uh, bumagsak man, langit pa rin. Kaya sa kapusin, pag kumapos ka sa langit, impyerno ang bagsak nun. ah oh. Ito lang yung kaadikan sa Bible na hindi masama. Kung maadik man tayong mag ng tao dahil yan sa pag-ibig ng Diyos na lumago sa puso't isipan natin, kapatid. Mga magulang, kung meron man tayong kinakaadikan ngayon, mas maganda ay ang ministry ng Panginoon. Amen! Yes. Dahil habang naadik tayo sa ministry ng Panginoon, mas maraming taong maliligtas at maraming tao magbabago ang, po ang buhay katulad natin. Yes. Kaso, yung iba mas maraming mas adik sa cellphone. mas adik sa cellphone kesa sa ministry. Pag ministry niya, ang pinag-usapan, tinatablah. Uunahin niya yung gusto niyang unahin kesa sa ministry eh, eh, binaw niya sa Panginoon. Ha? Kapatid, mas magandang maging adik tayo sa ministry kesa sa cellphone kesa mas kaysa sa trabaho. Minsan mas excited ka pumunta sa trabaho pero pag sa, sa, church parang nahihirapan ka. Church na naman. Ay, linggo pala. Minsan nakakalimot mo pa yung araw eh. Pero pag sa trabaho, grabing gigising ng alas 4 ang madaling araw yan. Hindi magpiprepare na lahat and everything. Tapos mag-excited yan, Darating yan sa opisina. Before the time. Wala yung tardiness. Walang tardiness dyan sa trabaho. Bakit? Ayaw niyang mabawasan yung kanyang sweldo dahil dun sa time card niya. Laging on time or before the time. Pero check mo naman, anong oras tayo nakakarating sa oras ng pananambahan. Pagdating sa Diyos, laging tardiness. Pero pag sa trabaho, walang tardiness, walang late. Now, now tell me, fathers, mothers, parents, how do we treat God? Gaano natin iniistima ang Diyos sa buhay natin? Sabi mo nga, mas magandang maadi ka sa ministry kaysa kanino man. Kesa sa ML na yan, kesa sa TikTok na yan, kesa sa Reels na yan, kesa sa anumang bagay, mas magandang maadik tayo sa ministry. Kasi habang naadik tayo sa ministry, maraming taong may tsansang maligtas. Bakit hindi mo yan palalagpasin na hindi mo ma-share ang gospel? Ha? Huh? Kapatid, magulang, it is our responsibility. To Teach our children. Level up to the level of a father. Amen. Level up to the level of a father in a true sense. Father in the old time. Father in the old testament. Na ng Diyos, that thou shalt teach your children diligently. Tuturuan natin ang ating mga anak ng merong pagtsatsaga. Ha? May patience. Kahit pagod na pagod ka na, gahil lang sa trabaho, pero nag, ah, nag, naglalaan ka parang time para magturo sa iyong anak. Hindi pagkagaling mo sa trabaho, pagod ka na, stress ka na, pag sinalubong ka ng anak mo, umalis ka ka dyan! Mayinit ang ulo ko! <coughs> Wala ka nang naituro, kundi puot sa anak mo. Ano sabi ng Bible? Fathers, provoke not your children to rot, but bring them up in the nurture. Nurture is education, training. Nurture and admonition, discipline. Huh? Nurture and admonition of the Lord. Huh? Hindi, lagi na lang galit. Galit ka na lang palagi. Lagi ka na lang nananakit ng anak ko. Pero wala ka namang itinuturo. Hindi tuloy niya naintindihan kung bakit ka nagagalit. Ba't ka pinalo ng tatay mo? Hindi ko po alam. Biruin mo, pinalo niya, hindi mo alam. Bakit? Hindi mo kinausap eh. Lagi na lang siya nakakatakip ng palo pero hindi niya alam kung bakit siya pinapalo. Kaya ang natatanim sa kanila, hatred. Rebellious mind bakit hindi natin kinausap? But it is our responsibility and it, it is our accountability to teach them or train them. Amen. Mind you, that a good father is a responsible father. Ulitin ko, a good father is a responsible father. Alam mo, mayroon mang isang magandang halimbawa ng mga tatay si Abraham na yon. Tingnan mo, balikan natin. A familiar passage in the book of Genesis. In Genesis chapter 18. Genesis chapter 18, sabi dyan, verse 19, sabi ng Diyos, it is God na nagsasalita dito, sabi diyan, For I know him. Sino yung him? Si Abraham. For I know Abraham. Sinasabi ng Diyos. Bakit? Anong pagkakaalam niya kay Abraham? That he will command his children. Ah, iuutusan e, niya ang kanyang mga anak and his household, ang kanyang buong pamilya, yung kanyang buong sambahayan. After him, yung kanyang ino-overseer na kasama, nakasambahay, and they shall keep the way of the Lord. They shall hedge, they shall keep, they shall protect the word of God, the way of, of the Lord. Yung pamamaraan ng Diyos na dapat nilang yung lakaran ay iingatan nila sa buhay nila and to do to do justice and judgment. Yung pagiging fair, yung pagiging good judgment nila, good judge nila sa mga bagay. No magkakaroon nila ng magandang decision sa mga bagay, sa buhay nila. So that, sabi niya, para yung pangako ng Diyos kay Abraham ay mafulfilled. fulfilled Kapatid, may pangako rin naman ng Diyos sa atin mga magulang and blessing, huwag nating kalimutan magulang, especially fathers, na yung blessing ng ating pamilya ay dumadaan sa atin. It is the leadership na ang pinagpapala ng Diyos. Through, the, through our leadership na pinagpapala yung ating pamilya, it's through our leadership, fathers. Kaya wag natin ibibenta yung leadership natin sa ating mga misis. We are the leaders of the home. Tayo ang nagagumagawa ng tamang desisyon sa loob ng tahanan. Huwag kang gagawa ng desisyon dahil uh, -desisyon mo yung misis mo. Hindi, Pastor, kasi pagka mga major decision sa bahay, ako talaga ang nagdi-desisyon. Pero pagka-minor, sabi ko sa misis ko, ikaw na lang ang gagawa ng decision, kaya mo na yan. Ganyan po kami nagkasundo na misis ko. Oh, wow, oh, very good. So, ang tanong ko, ilang beses ka naman nag-decision ng major decision sa pamilya mo? Uh, so far, wala pa po akong natatandaan, Pastor. Kapatid, maganda naman yung pag-major decision sa'yo. Pero ibig sabihin, kung wala ka pang nagiging decision major, puro minor, pinababayaan mong mag-decision lang yung misis mo. No. And that's not leadership. That's not good leadership. A good father or a good husband is a, a responsible father or a responsible husband. Just like Abraham. Abraham set the best example of a good and responsible leader, responsible father. Amen. I hope the message is clear this morning. No? Alam nyo, balik po kayo mamayang hapon kasi magandang graduation ng mensaheng ito. No? Ang, ang na-emphasize pa lang natin ay patungkol sa sa atin bilang mana ng palataya, at patungkol sa mga tatay bilang leader ng tahanan. But mamaya, pag-uusapan natin yung mga young people and also the children in our home. Kasi yan yung kausap niya ni John. Sinusulatan niya yung little children, pangkalahatan, yung fathers, siningil out niya yung fathers, yung young men, young people, siningil out niya, and also the little children na pertaining to the boys and girls. At yan yung pag-uusapan natin mamaya nga po. So, be back at 4 o'clock in the afternoon. Amen. Grabing uh, struggle. Mamaya pag-uusapan natin yung struggle nyo, young people. You're struggling. You're fighting for your life. No? At maganda yung commendation dito ni John patungkol sa mga young people. No? Please, come back this afternoon. Are you coming back? Are you coming back? Oh, alam ko kaya hindi kayo maka-amen kasi ayaw niya nang bumalik. Pero I beg you, this is for you. Come back and be blessed with the Word of God. Tayo lahat ay tumayo at tayo manalangin. Dakilang Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami, nagpapasalamat po Diyos sa natapos po namin pag-aaral ng iyong mga balang. Thank you so much, so God, for your word. Thank you for the message. Thank you, O Diyos, sa mga salita ng ayat. Ibinabalik po namin ang kapurihan, ang kalwalatian po sa inyo. At patawarin niyo po kami sa bawat pagkakasal at pagkukulang po namin. Ito po ang aming samod na sa pangalan ni Yesus. Amen.